natin. Gusto ko kayo, gusto mo din ako. Bukain mo. Right? Okay na ba? Bakit? Wala. Dalawang beses ko na-draw. Okay, I'm going to show you my PowerPoint. Bakit ulit hindi naman sisigit? Hindi. Actually, pwede naman kahit wala. And also, this almost like sand. Yeah, that's a skeleton. Yeah, first I saw in sand. Also, in sand. Okay, can you hear me? We're trying to discuss this. So I'm trying to ask Tricia, dito na ba siya? Kung bakit pag mas mataas ang pressure, you will need more trays, to obtain the same separation. Ito na ba si Sam? Ay, si Tricia. Pero basically sinasabi ni Tricia, hindi naman daw niya alam, pero na-observe lang niya. That's correct. It's another way. Anyone who can imagine bakit pag based on this diagram, bakit pag mas mataas ang pressure, you will need generally more theoretical stages? Kasi, halimbawa, McCabe tell yung ginamit natin. Anong mangyayari sa McCabe tell? Halimbawa, for simplification, halimbawa, yung minimum number of trays. So, ito yung gagamitin nating operating line. Anong mangyayari dun sa steps? Of course, obviously, dadami. Bakit dadami? Kasi lumalapad po yung area between yung pressure and yung diagonal. Yung parang yung area na nakukulong nung steps. Pag nag-increase yung pressure, lumiliit. Pwede. Actually, that's one reason. So generally, yun nga yung reason din. Generally kasi yung nangyayari doon sa steps, pag tumaas yung pressure, lumiliit yung steps. No? So na-imagine nyo naman, halimbawa, you're going to construct a ladder, no? Tapos niliitan nyo yung steps. 'Di ba? You will need more steps in order to arrive at the same height. Ganun lamang 'yon. No? So generally, tandaan niyo 'yan. Basta generally, kasi minsan mas madaling tandaan pag merong alam niyo yung reason, no? Tinatanong 'yan sa board exam. So ano mangyayari pag tinaasan niyo yung operating pressure sa distillation? So sa design, ang epekto niyan, you will need relatively more trays, no? Kasi kita niyo naman sa McCabe tell, you will need more steps. Kasi lumiliit yung step pag tumaas yung pressure. Ganun lang yun. Questions? Do you have any questions? Sir, pwede pong paulit po nung reason po. Nung sa McCabe tell po, sir. The reason is, if you're going to construct a step, no? Halimbawa this one, 2 atmosphere. Di ba this is halimbawa sa 2 atmosphere, di ba pag 2 atmosphere, ito lang yung step mo. Compare that with 1 atmosphere. Pag 1 atmosphere, you will relatively have a longer line, or longer step. So, ito mas maliit yung step mo. And this one mas malaking step na magagawa mo pag mas mababa ang pressure. So, ang effect niyan, obviously, you will have lesser steps pag mas mababa ang pressure. Nakuha mo? Si Ryan ba yan?
You get it? Opo, sir. Thank you po, sir. Nagets ko po. Okay, so next, we're going to discuss the azeotrope, no? So pag azeotrope, ang nangyayari dito, kung ano yung, kasi kita nyo, yung mga azeotrope, nagko-cross siya dun sa diagonal, no? Nagko-cross dun sa diagonal. So basically, ang consequence nito, yung y sub a, pag azeotrope, equal siya dun sa x sub a. No? O kaya naman yung y sub b, equal siya dun sa x sub b, pag azeotrope. If you still remember azeotrope in your physical chemistry, di ba? Ang definition natin ng azeotrope sa physical chemistry is this happens when the concentration of the vapor is equal to sa concentration of the liquid at equilibrium. No? So mathematically, ito yon. Y sub A is equals to X sub A and Y sub B is equals to X sub B. So ano ba yung consequence nito sa chemical engineering? Ang consequence nito, hindi mo na, halimbawa, you have a distillation column, ano? Yung azeotrope concentration will be the limit of the concentration. Halimbawa, you have ethanol water. Yung ethanol water mixture or solution, meron siyang azeotrope at 95% ethanol. No? So, pag ordinary distillation, hanggang 95% ka na lang. You cannot produce a 100% ethanol on a regular distillation column, on a single distillation column. Hanggang dito ka na lang. No, parang ito yung limit ng distillation. Kasi, di ba? Because of this. So kulong ka na diyan. Okay? So ganun ka-significant yung azeotrope concept sa chemical engineering. No? So that's the reason kung bakit ang mahal-mahal ng 100% na ethanol compared sa 95% na ethanol. Kasi mahirap siyang i-purify from 95 to 100. The ordinary distillation column will only result to 95%. So we need to employ some other technique para ma-purify siya to 100%. And then some application, like for example, di ba ang malaking application ng ethanol, hinahalo siya sa gasolina. Di ba, makikita nyo pag nagpapagasolina kayo, this contains 10% ethanol. Pag hinahalo sa gasolina, dapat 100% ethanol. Hindi pwedeng yung 95% kasi kakatok yung makina. No? Sisira yung makina. Okay? So, we're going to take a look at two types of azeotrope. Ano? The chloroform acetone and the ethyl acetate ethanol azeotrope. Okay? Dalawang klase kasi yung azeotrope. So first, let's take a look at the ethanol ethyl acetate azeotrope. So on X, no, we have the mole fraction of ethyl acetate. So syempre, itong 1.0, ito yung pure ethyl acetate. So as you can see, yung boiling point ng pure ethyl acetate is mga 170, ano? What is this? Degrees Fahrenheit. Ito naman dito sa extreme left, this is the pure ethanol. So ang boiling point ng pure ethanol mga 173 degrees Fahrenheit. So as you can see, pag pinaghalo niyo yung dalawa, no, yung solution nila or yung mixture nila, ang nangyayari bumababa yung boiling point. So if you're going to read this, mga 162 na lang or 161, no? Yung boiling point. So, bakit kaya nangyayari yun? Bakit bumababa yung boiling point pag pinaghalo mo yung ethanol at saka ethyl acetate? So, sa Gen Chem nyo, sa general chemistry, ano ba yung factor na nagdi-dictate ng boiling point? Tandaan nyo pa yung IMFA. Ano ibig sabihin ng IMFA? Jonah, anong ibig sabihin ng IMFA? Yung intermolecular force po. Attraction. Ano? Intermolecular force of attraction. So, bakit kaya pag pinaghalo yung ethanol at saka yung ethyl acetate,
no? Plus ethyl acetate. Bakit bumababa yung boiling point? Anong nangyayari sa IMFA? Joanna ulit. Bakit bumaba yung boiling point? Kita nyo, 161 na lang, ano, from 173, 170. At naging 161 na lang. Ano nangyari sa IMFA? Anong hula mo? Bumaba ba yung IMFA o tumaas? Intermolecular force of attraction. Siyempre, bumaba po. bumaba din to. Ano? Bumaba din, generally, bumaba din yung IMFA. That's why this results to a reduction in boiling point. Ano? So, if we go further, if we take a look on the details, di ba, tandaan niyo pa yung mga different type of IMFA, di ba, meron tayong H banding. Tandaan niyo pa to? H banding. No, meron tayong dipole, dipole, di ba? Ano pang alam niyo? Meron pa tayong London dispersion force, di ba? LDP, LDF, sorry. Partido pala yung LDP. So LDF, London Dispersion Force. So anong meron ng ethanol? 'Di ba usually yung this is the strongest, ano, H banding. Dipole is the next. Tapos LDF yung pinakamahina, 'di ba? IMF. Tandaan niyo ba? Diyan chem niyo. So anong meron ng ethanol? We're going to draw the structure of ethanol. Meron siyang CH3. Tapos meron siyang OH, no? Hydroxy group siya. May dalawa siyang hydrogen. Ganyan. So anong klaseng IMFA meron ng ethanol? Halimbawa, siyempre intermolecular, no? So, H bonding po. very good. Is that Joanna? Joanna ulit. Very good, Joanna. May H banding siya. So, kailan nga ba nagkakaroon ng H banding ang molecule? Pag meron siyang oxygen, chlorine, ano pa? Saka N, nitrogen, ano, na banded sa hydrogen. Bakit? Kasi yung chlorine, oxygen, at saka nitrogen, sila yung pinaka-electronegative na atoms. So ano nangyayari pag electronegative? What is electronegativity? Bad ba yun? Negative eh. What is electronegativity? This is the ability of the atom to attract what? Ano nga attract ng atom pag mataas ang electronegativity? Nag-a-attract ng negative vibes. Nag-a-attract siya lang. This is the ability of the atom to attract electron. No? So, ang nangyayari dyan, dito sa OH band, you have the OH band. Diba? This is very electronegative. No? Diba ang bands mga electron yan? No? So, sabi, kasi nga electronegative yung oxygen, most of the time, this electron stays on the vicinity of the oxygen. No? So, meron itong partial negative charge kasi electron yun. Ito naman magkakaroon ng partial positive charge. Yung partial negative charge na to, na-attract siya dun sa partial positive nung kalapit na ano. Diba? Ito yung H banding na-attract. Tandaan nyo pa? Review lang naman to, no? Kaya may H banding yung ethanol. Ethanol molecule. Ano nangyayari pag nilagyan ng ethyl acetate sa H banding? It's like you're placing a detergent. Parang detergent kasi yung ethyl acetate. Anong nangyayari sa H banding? Bakit bumabaksak ang ang Bababa po yung boiling point. kasi ano nangyayari sa H banding? Kasi Walang H bonding po sa ethyl acetate. walang H banding sa ethyl acetate. And actually, what happens is, ito, nabe-break nyo to. Nabe-break yung H banding nito. Basically, siguro yung nangyayari, siya mismo yung nagbaband dito. Then ethyl acetate is forming a weaker bond, a weaker intermolecular force of, a weaker IMPA type. Probably parang dipole lang. So nawawala yung H banding ng ethanol. Ganun yung nangyayari. Nawawala to pag naglagay tayo ng ethyl acetate. Kaya bumababa yung boiling point. Okay? So, yun. Ganun lang naman yung story yan. Nire-review ko lang sa inyo yung H banding. Tapos, this one naman, we have chloroform. Tandaan niyo pa naman ng chloroform, Meron siyang
CHCl3, ano, meron siyang tatlong chlorine. Tapos meron siyang isang hydrogen. Okay? So, it is mixed with, ano nga ba to? Ethanol also. Acetone. So, chloroform and acetone. Acetone naman is, you have CH3, tapos you have the carbonyl carbon, and then you have another CH3. Okay? So, as you can see, mole fraction of chloroform. So, ito yung pure acetone. Ang pure acetone, ang kanyang boiling point, 133 degrees Fahrenheit. No? Yun namang pure chloroform, ito, mga 142 degrees Fahrenheit. Pag pinagmix nyo sila at azeotrope, yung boiling point umaabot ng mga 148. So anong observation nyo? Anong nangyari sa boiling point? Sa azeotrope. Bumababa ulit. Compared to these two. Obviously, tumaas, di ba? So anong nangyari sa intermolecular force of attraction? Anong nangyari kaya sa intermolecular force of attraction? Kristen, tumaas o bumaba yung IMFA? Hello po, sir. I can hear you. Tumaas po siya. Yung intermolecular force of attraction. Ano? So, sa palagay mo, ano nangyari? Bakit kaya tumaas yung intermolecular force of attraction this time? Pwede po dun sa bonding po, mas naging stronger. Mm-hmm. And then, what's the possible na strongest bond na mapo-form nitong dalawang compound? Pwede ba tayo magkaroon ng H bonding? Dati wala eh, di ba? Kasi, tingnan nyo, ito sa acetone, wala namang kasing nakabind dito na hydrogen. Ano? So, that's why walang H bonding. Ito, obviously wala siyang FOM. So, wala din. Ano? Pag pinaghalo nyo yung dalawa, may mabubuo bang H bonding? Tandaan nyo pa? Sabi ng teacher niyo. Yes, very good, Carla. Merong mabubuo. Ano? So, bakit may mabubuong H bonding? Kasi, ito, di ba ang chlorine, ano yan, electron withdrawing din yan. Ano? Relatively, hindi naman siya ganun kalising lakas ng chlorine, yung kanyang electronegativity. Pero, mataas din yung kanyang electronegativity. Tsaka tatlo kasi sila. So, tatlo sila. So, most of the electrons nitong carbon na to ay nag-i-stay dito sa area na to. Ano? So, actually polar itong chloroform. Ano? Itong side na to ay partially negative, tapos yung hydrogen partially positive din. Tapos yun, siyempre, oxygen is obviously ano naman to, electronegative to, so partially negative yan. So, pag pinaghalo nyo yung chloroform at saka acetone, nakakabuo siya ng H bonding. Nagkakaroon ng H bonding. Baliktad naman to, kung kanina, yung sa ethyl acetate ethanol, nawawala yung H bonding, ito naman, merong nabubuong H bonding. So that's why the boiling point increases. Because the intermolecular force of attraction increases. Okay? So, basic yan ha, tandaan nyo. Kung minsan pa ikot-ikot lang yun dyan yung tanong sa board exam. Madali lang naman yung board exam kung familiar kayo sa mga general theory ng chemistry. And believe me, it's quite basic. Madali lang yan. Ano? Kung minsan kasi, it doesn't really matter kung kailan nyo nare-realize yung mga concepts, no? Whether it's after the exam or before the exam. So ang advance lang talaga nun, makakukuha lang kayo ng mataas na score doon sa exam. Pero kung halimbawa na-realize nyo siya after the exam, may board exam pa rin naman eh. So ang mahalaga, huwag nyo makalimutan. Ganun naman yun eh. Ganun yun, ano? So, nung nag-aaral pa ako, may mga klase ako mabababa yung mga long exams nila, mabababa yung grade nila. Pero pagdating naman ng board exam, matataas yung rating. So, nakaka-surprise. Some even top the board. Kasi, they realize kung bakit sila nagkamali ng exam.
And then, natututunan na, ganun lang pala yun, dali-dali lang pala nun. Ganun. Dapat may ganung attitude din kayo. Ano? Kumbaga, dapat hindi kayo masyadong, how do you say that? Dapat hindi kayo masyadong nagpapadala ng parang exam lang talaga yung mahalaga. No? So, mas mahalaga, medyo mahalaga pa din yung yung natututunan nyo ba yung concepts kahit natapos na yung exam. Kasi actually may board exam pa rin naman. Tapos actually hindi rin naman yung board exam pag nagtatrabaho na kayo. Gagamitin nyo pa rin yan, no? Kahit na ano pang sabihin ng iba na hindi nyo naman magagamit yan pag nagtatrabaho na kayo. Iba kasi ang chemical engineering, no? Medyo exception to the rule yan. Ang chemical engineering usually ginagamit pa natin yung mga natutunan natin. And then generally, mas kailangan nung pang mag-aral. Kulang pa yung natutunan natin. Kasi most of the time, ang ChemEng kasi nasa research, nasa design, no? Nasa installation. So installation ng mga engineering equipment. So kailangan niyo pang mag-gain pera pa doon sa nalaman niyo ng college, ano? Ng ibang pang knowledge. Anyway, right here is we have an ethanol benzene diagram, ano? So as you can see, we have different colors, ano? So yung 1.0 bar, yun yung kulay blue. Tapos 'di ba alam niyo naman na yung pag-azeotrope nagko-cross siya dito sa diagonal. So halimbawa, sa 1.0 bar, when you have ethanol and benzene, this is mole fraction of ethanol, yung sa X. Yung azeotrope occurs at around 0.45, no? 0.45 ethanol. Pero if you're going to increase the pressure, kita nyo yung azeotrope nagmo-move din. So halimbawa green is 3 bar. So nasa 0.55 na, nagmo-move yung concentration ng azeotrope. Pag red, pag 5 bar na, 0.6 na, mga 0.6 plus na. So ganun, hindi permanente yung azeotrope, depende yan sa pressure. So ginamit nila tong observation na to in order to produce a more concentrated product, no? So for example, ethanol, gusto natin 100%, di ba? So generally, ang ginagawa nila in order to prevent 100% ethanol, they have 2 columns. They use 2 columns, no? So yung isang column, ma-attain niya yung azeotrope. Tapos pag na-attain na yung azeotrope concentration, ito lumalabas sa first column, ito na yon. Papasok nila yun sa another column. Yung second column, iba yung pressure niya. Pwedeng mababa, pwedeng mataas, kasi na-imagine nyo naman, basta ang mahalaga, malampasan yung azeotrope. So, yun nga lang, ang nangyayari, ang consequence nun, bumabaliktad. Kasi di ba dito, sa unang column, we have benzene and ethanol, So, ethanol yung mas volatile. Nandito yung major ng nasa distillate, Yung majority ng ethanol nasa distillate. Pero hindi pa siya 100%. So, pinasok sa susunod na column. Okay? So, susunod na column, iba yung pressure compared dito sa una. Ano ba yun? May compressor tayo, So mas mababa to, mas mababa yung pressure sa second column. So ang mangyayari pag mas mababa ang pressure, so 'di ba pag pababa, nagmo-move yung azeotrope pababa, no? So ang mangyayari diyan, basically nalampasan na yung azeotrope. No, so hindi na siya azeotropic. Kahit yung lumabas sa first column, azeotropic siya, since binabaan mo yung pressure, so ang mangyayari nalampasan na, hindi na azeotropic yung solution mo. So you'll be able to produce a 100% ethanol. No, doon sa second column. Kaya lang nga bumabaliktad siya. Kasi if you're going to check the graph, pag lumampas ka ng azeotrope, yung nagiging more volatile na, yung benzene na. Ganun. Kita nyo nasa ilalim na siya, di ba? So it goes to show na yung more volatile na yung benzene na. So kaya dito, yung nasa distillate, benzene na to. Yung benzene, yan? Hindi naman yan yung product natin eh. Yan yung ating solvent, no? So binabalik siya dun sa column. Kaya nire-recycle natin. Pero dito, we're going to produce 100% ethanol. So this is one way to produce 100% ethanol for halimbawa for gasoline application. Dalawang column yung ginagamit. No? Ganun ka-significant yung concept ng azeotrope sa chemical engineering.
So this is one way to solve the issue-through problem. Pressure swing distillation. Question? Yan, yung iba sa inyo nag-aano na ano, tama. So next meeting, ito yung di-discuss natin. Yung iba sa inyo nag-chika, chemical com-ups, nagko-com-ups na sila. Nag-aspen hysis na sila. Tama. Sino bang nagko-com-ups dito? Si Carla, tsaka si Sam. Sam, nagko-com-ups ka din ngayon? Sir, hindi pa. Hindi pa. Bata ka pa naman. Okay. Si Carla nagko-comments. Ito, we have another MRI problem. We have a binary mixture of 2 moles of benzene and 8 moles of toluene. So at what temperature will this boil? 110 degrees Celsius, 110 degrees Fahrenheit, 105 degrees Celsius, 102 degrees Celsius. So actually walang formula. No, you cannot really predict. Kahit na tingnan mo yung boiling point ng benzene, makita mo naman yan sa handbook, tingnan mo yung boiling point ng toluene, the best that you can do, halimbawa alam mo yung boiling point, ma-estimate nyo kasi malayo naman yung degrees Celsius at degrees Fahrenheit. Pero I think, kaya ba? Halimbawa tingnan mo yung boiling point, baka yun na, ba ito benzene toluene, ano? Tama, benzene toluene. Hindi. Anyway, pero pwede nyo tingnan yung boiling point ng benzene toluene, ano? Tapos pwede nyo sigurong i-compare kung sinuwerte na hindi magkakalayo talaga yung result, pero pwede nyo sigurong gamitin yung benzene toluene boiling point. Pero kamukha nung tinignan natin kayo nasa azeotrope, relatively kumisan ang laki-laki ng binababa at saka ang laki-laki ng tinataas. So hindi rin talaga reliable 'yon, no? Kumbaga parang nanguhula din lang kayo. That's what I'm trying to say, no? So in order to solve or in order to answer this problem, you need to use a figure on your handbook, ano? So you need to use this figure 13.4, page 13-8 on the 8th edition of Perry. Okay? So this is benzene and toluene. This is for benzene and toluene mixture. So yung x-axis nyo is the mole fraction of benzene. So if you're going to take a look at the problem, you have 2 moles of benzene and 8 moles of toluene. So the composition is 0.2. Diba? 0.2, yung mole fraction of benzene is 0.2. So ito yon, 0.2. Ano? So kung tandaan nyo pa sa PChem, pag meron kayong composition temperature diagram, yung kung saan lumapat yung composition nyo, di ba? Kasi this is vapor yung sa taas niyan eh. Tapos yung dito liquid, di ba? So yung boiling point, kung saan siya unang lumapat doon sa line. Tandaan nyo pa? Kasi dito ba, di ba dito L at saka B. So kung saan lumapat dun sa curve, yun yung boiling point. So ito 0.2, line lang, draw a line, tapos basahin niyo lang dito. So you can see that this is from 100 to 110. This is approximately 102 degrees Celsius. Ano? Tama? So pag manghuhula kayo, medyo mahirap siyang hulaan kasi may 105. Hindi naman kasi ito yung sagot eh. No? Ito yung sagot. So, relatively, that's the best way, no? Kailangan nyo talagang gumamit ng diagram. Ito yung sagot. Question? Mahirap i-predict. Walang equation that will predict the boiling point ng mixture. Okay. So next, let's try another question from the MRI reviewer. The percentage change in the boiling point of a 20 mole percent benzene toluene solution when the pressure is increased from 1 atmosphere to 2 atmosphere is blank. So gagamitin pa rin natin yung diagram kanina. What do you think will happen sa boiling point pag in-increase ang pressure? Mag-i-increase ba siya or magdi-decrease? 10 minutes na lang naman. 10 minutes warm. Palagay nyo, anong mangyayari sa boiling point pag nag-increase kayo ng pressure?
Sa pressure cooker, pag nagluluto kayo, bakit mabilis maluto ang baboy, ang karne sa pressure cooker? Ano nangyayari sa boiling point? Ano nangyayari sa boiling point pag tumaas ang pressure? Michelle, are you using pressure cooker? Ano nangyayari sa boiling point pag in-increase ang pressure? Increase, decrease? Michelle Minelli. Ay, di nagluluto si Michelle. Di daw siya nagluluto. Pressure cooker, common sense. Common sense. So, mabilis maluto. So, anong nangyari sa temperature? Mas mainit ba? Mas malamig? Yup, Carla, very good. Increase, very good sum. Increase, no? Mas mainit yung pressure cooker kaya mas madaling naluluto yung meat, no? So ang possible answer nyo ito dalawa, no? Sabi nga ni Ma'am Sid, huwag kayo mag-a-answer ng letter E kasi walang letter E, walang none of this sa board exam natin. So itong dalawa yung pamimilian nyo. 10.5% increase or 25.5% increase. So ito yung diagram natin na gagamitin. Ano? So basahin nyo sa 1 atmosphere, nabasa natin kanina, 102 degrees Celsius. Sa 2 atmosphere, ito yung 2 atmosphere. Siyempre, mas mataas yung temperature. Ilan to? Mga 128. No? So 128, tapos 102, ilang percent yung in-increase? Saan nyo i-base? Siyempre sa 102. Ano? Ganun ulit pag nakat tayo, ano? Connect ulit kayo sa sa Zoom. Divided by 102. That's the original boiling point. So ilang percent yung increase natin? Ilan, Miss Minelli, ilang percent yung increase natin? Anong sagot? What's the correct answer? Anong letter, Miss Minelli? Letter? Very good. Letter B. Ano? Very good, Michelle. Ito yung sagot. Ano? Kuha nyo? 25.5. Do you have any question? Yun. Tapos, sa handbook natin, marami pang boiling point data. Ano? So, this is similar dun sa ano. Diba? Kasi, lagi lang naman tayong benzene toluene. So, sa handbook, marami pa tayong boiling point data. Tandaan nyo pa, di ba, naggawa ba kayo ng diagram ng benzene toluene? So sa handbook, punta kayo sa page 13-7 and then you will find acetone chloroform, acetone water. Marami dong data. Okay. And then another thing, pwede nyo ring ma-determine yung equilibrium, yung distribution ratio, yung K. Tandaan nyo pa naman, di ba, nung nag-discuss tayo ng alpha AB, ng relative volatility. No? So another way to calculate this is K sub A divided by K sub B, yung distribution coefficient. And then you can use this diagram sa handbook to determine K sub A or K sub B. So for example, lumalabas na sa board exam. No? For example, the distribution coefficient, this is K, this is K, distribution coefficient of hexane at 10 atmosphere and 200 degrees Celsius. Kailangan nyo ng pressure at saka temperature to determine K. So what is this? 2.6, 1.4, 0.99 of this. Okay, sasagot nito ha. So yun. Assume nyo lang kung hindi nyo mabasa. Pero basically I think this one is pressure in PSIA. Ano? So ang given nating pressure is 10. So ang 14.7 times 10, 147. That's approximately 150. Kaya ito naka 150 yung pressure natin. Ano? That's approximately 150. Tapos yung temperature natin, 200 degrees Celsius. I think degrees Fahrenheit ito. Ano? Pag kinonvert nyo yung 200 times 1.8, tapos plus 32, that's approximately mga 400. Ayan, 400. Tapos you just draw a line between 150 and 400. Tapos hanapin niyo yung hexane dito. Zoom nyo lang. So makikita niyo yung hexane. Ito ata yung hexane sa gitna. Ito yung hexane. Ano? Saan nga ba?
Ito yung hexane. Ito yung hexane. So, yun, mababasa nyo 1.5. Pero it's before 1.5. So, the correct answer is 1.4. That's the best answer, Ito. 1.4 is the best answer. Kasi bawal yung non-note this. Walang E sa board exam. So, 1.1. Question? Okay. So let's proceed. If the enthalpy of saturated vapor at 200 degrees Fahrenheit referred to 32 degrees Fahrenheit is 1,300 BTU per pound, while the enthalpy of saturated liquid, Cp is equals to 1. Means, di ba, ang Cp ng liquid is 1 BTU per pound per degrees Fahrenheit. Di ba? Tandaan niyo yun? Cp ng water, liquid water. Yes po. Okay. Referred to 0 degrees Fahrenheit is 400 BTU per pound. Then the latent heat of vaporization of the component at 200 degrees Fahrenheit is blank. How do you calculate the heat of vaporization? Pag pareho ng reference, simple lang yan. Ima-minus nyo lamang. Di ba? Yung lambda B, ima-minus nyo lamang yung vapor minus yung enthalpy ng liquid. Ganun lang yan. Di ba? Kaya lang, ang problema, hindi sila pareho ng reference. So what you're going to do, i-adjust natin tong 400 kasi ito yung given ng CP, no? So pag halimbawa in-adjust natin yung reference sa 32, magma-minus 32 tayo dito sa 400. 'Di ba? Kasi 'di ba, lumiit yung kanyang lumiit yung from 32 na lang to 200 degrees Fahrenheit, lumiit siya. So ang magiging HL natin ay magiging na lang. So 400 minus 32, what's that? 368. Tama ba? Calculator. Opo. Yan, 368. And then, yan, para sa ng reference, saka nyo na lang gamitin itong formula natin na to. So, i-substitute nyo 1,300 minus 368. Oh, how much do you get? It's more than 900. So this one. Ito yung answer. 932. Kaya sasagot ng nanay. Question? Do you have any questions regarding this all board exam problem? Dati nung 90s, nung nagre-review kami sa MRII, meron pa nagre-release pa talaga ang PRC ng all board exam. So nabibili namin yung sa MRI. Malabo nga lang para hindi namin ako photocopy. So nakikita mo talaga dun yung date. Simula 1960s meron sila. Hanggang 1990s, hanggang doon sa Kaluluang board exam ng 1990, nung nag-take kami, ng 94 ako nag-take. Hanggang 94 meron. So kita talaga namin yung old board exam. Tapos, syempre, nung katapos ko mag-board, pinamigay ko na yung mga reviewer ko. Nawala na rin yung kopya ko. At saka syempre, mawawala na rin naman. Pero basically, itong mga question na to, these are the same question na nandoon sa mga reviewers. Yan din yun. Kinumpile lang ng MRII. So, ganyan yung level ng board exam natin. We have less than 1 minute. I guess, kaysa naman mabitin tayo. Lipat na lang tayo sa another link. I'm going to stop sharing. So, I'm going to end this. Lipat na lang tayo sa bagong link.